May kwento po ang ating Maywagang Burnay. Para may iba naman, laging drama. Oo, Pag Burnay, laging iyakan. Lagi may iyakan tuloy. Gawin nating light ang ating kwento. Nasa grade 4 noon si Carlo. At minsan isang araw, ay nakaupo siya sa bench sa may kantin habang umiinom ng soft drinks. Dahil nga isang paslit pa rin siya kung tutuusin, hindi niya napigilang maihi sa kanyang short pants. Okay. Kitang-kita sa sahig ang kanyang ihi. At ang kanyang shorts naman ay basang-basa. Hiyang-hiya si Carlo at hindi makatayo dahil sa kahihiyan. O naman. Mabuti na lang at wala pang nakakakita sa kanya sa ganong kalagayan. Kundi, siguradong tutuksuin siya ng iba pang mga estudyante. Nagdasal si Carlo, Diyos ko po, kailangan ko ng isang milagro ngayon din. Maya-maya ay paparating na ang teacher sa kinaroroonan niya. Binanggit ba kung ilang edad, kung anong Grade edad? 4. Grade 4. So mga ano yan, mga 8. Mga 8 ganun. years old. Hindi ako nung 8 years old ako, hindi na ako umiirang ano. Ay, hindi, part na ako high school ako. Natutulog ako sa folding bed. Hindi ako pinapatulog sa kutsyon kasi umiihi pa rin ako. Promise, pero High school! High school, may palanggana ako sa ilalim ng folding bed. Seryoso yan! Sa bagay yung magaling talaga tao na maihi. Maihiin, hindi ko maintindihan. Although minsan-minsan, hindi naman regular, hindi naman everyday talagang pag humiga ka sa kama, maiihi ka talaga. Ako everyday. Talagang. Ano kayo Mapipili yung araw na hindi ako umiihi. I think natigil na lang siya, college na ako. Huwag mo ako pagtawanan. Kasalanan ko bang maging abnormal ako? Nagpa-check up ka ba? Oo, nagpa-check up. Ano sabi ng doktor? Wala naman. Hindi ka naman uminom na tubig. Hindi kaya nanununo ka lang. Wag ka nga, ang Kasi gulo bagay mo. may ganun talaga, may ihi. No? May maihiin. So, eto na. Dasal ni Carlo, Diyos ko po, kailangan ko ng isang milagro. Ngayon din. Maya-maya ay dumarating na ang teacher na papunta sa kinaroroonan niya. Habang palapit ang teacher, ay palakas naman ang kabog ng dibdib niya. Lo, syempre baka pagalitan Oo, umiihi pa naman. tsaka baka mapahiya eh. Oo. Hindi naman makatayo si Carlo dahil mas mabubuking siya sa kanyang ginawang milagro. Maya-maya ay dumaan sa tapat niya ang kaklasing si Clara na may dalang isang basong tubig. Biglang natisod si Clara at natapon ng tubig sa baso sa shorts ni Carlo. Yes! Ano ka ba naman, Clara? Di ka nag-iingat, nabasa tuloy ako. What? Kunwaring pagalit na sabi ni Carlo. Sorry, Carlo! Sorry talaga! Pero sa loob-loob ni Carlo, eto na yung milagrong hinihintay niya. Ang galing, no? Correct. Nag-pray tas binigay Tama! agad. Dahil nga nabasa na siya ng tubig, hindi na mahalatang naihi siya sa shorts niya. Tinulungan na lang siya ng teacher na magpalit ng shorts sa CR. Paglabas ni Carlo ng CR, sinalubong siya ni Clara. Tinanong niya ito, sinadya mo bang itapon yung tubig sa akin kanina? Tanong ni Carlo. Natatawang sumagot si Clara. Natatawa. Hirap naman ito. Ulitin mo. Natatawang sumagot si Clara. Alam ko kasi yan. Dahil ako, naihirin ako sa palda nung grade 2 ako. Tinapunan ko na lang ang sarili ko ng juice para hindi ako mahalata. Sabay tawa ng dalawa na naging mag-BFF mula noon. Ang tawag dyan, diskarte lang yan! Tama! Ang cute naman! Parang hindi naman laging mabigat ang kwento ng Mahiwagang Burnay, di ba? Pero ang galing, no? Ang Isipin galing mo, lang, pero... bata-bata pa nila, ang dami nang nalalamang diskarte. At saka in fairness, partner, may lesson rin to be learned. Una sa lahat, di ba? Prayers are answered. Tama! Diba? Yan yung dapat na bata pa lang itinuturo na yung pagdadasal. Isipin mo, pwede namang umiyak. Pwede namang
mataranta, pwedeng tumakbo sa teacher, pwedeng dun lang siya uupo hanggat umalis lahat ng mga tao sa Correct. school, di ba? Pero anong una niyang ginawa? Diyos ko, kailangan ko po ng milagro. Totoo yan. Kumbaga Diba? sa oras ng mga bata Ngayon pa lang to, din, no? diba? Sa oras na ikaw ay na-stress, in times of trouble, in times of stress, partner. Correct. Magdasal ka lang talagang bibigyan ka niya ng comfort. Maniwala tayo yun. Ask and you shall receive. Tama. Maniwala tayo dyan, kabisyo. Nakakatuwa, bata pa lang alam niya na ang gagawin. And yun nga ang nangyari. Correct. Problemado siya, baka pagalitan siya, baka mapahiya siya at binigyan ng magandang solusyon ng kanyang problema. Ganun sa buhay, mga kaibigan. Magdasal ka lang, ibibigay sa iyo ang solusyon sa problema mo. Yes. O, diba? Thank you, Maiwagang Burnay. Cute naman ang kwento. Cute naman ang kwento. Ang mga kwento po ng aming Mahiwagang Burnay, makikita nyo po sa Facebook fan page ng Tambalan. I-search nyo lang po. Tambalan! Thank you. Sana laging may mga ganang cute din. Saan mo ba nakalkal dyan sa kailaliman ng Burnay? Alam mo naman ang Burnay natin na very, very talented. Thank you. Trula Jen. Good morning and happy listening kay Tina Ryan. Sabi ni Tina Ryan. Ryan, Alam mo ba, classmate ko siya sa FEU No dati? way! Yeah! Oo. Talaga? Oo, pag nag-recite ngayon, ang ganda-ganda ng boses At niya. saka ang ganda niya. Oo. Partner single si Tina. Hi, Single Tina. ka din. Nag-message daw. Naging classmates kami sa drama class. Does she remember? Hindi na siguro. Oh my I gosh! was just an ordinary student that Wow, time. bakit? You look Tina Ryan na siya that time. So sinasabi mo ba? Hindi ko baga, alam mo, pag nag-recite sa classroom namin dati yan, lahat kami natatahimik. Kasi English na, ang ganda pa ng boses. Diba? Tsaka ang ganda niya. Oo naman, ganda pa. Correct. Sexy pa. Kasi nag-message siya sa asawa ko. Sabi niya, bakit daw ang gwapo ni Chuper everyday? Oh my God. Hi, Tina. Oo. Classmates kami ng dati sa FEU. Drama class. Talaga? Oo. Text ko nga siya. Single yan. Ang alam ko hindi ko alam kung may boyfriend. Baka may boyfriend. Sigurin ako. Makapag-announce ka naman. Good morning, Tina Ryan. Lagi din ako niyan binabate sa Magic. Nandun ba Kapag Friday Magic Madness, may eri siya sa pag Friday Magic Madness. Binabati niya ko lagi. Morning! Good morning and happy listening. Ay, nako, nakakaloka talagang umagang ito, promise. Buti na lang mai-PPM ko yung mga friends ko about may mga problems. Totoo yan. Ano ba kailangan natin yon? Yung mga friends natin sa Facebook, ang laking tulong ng mga Lalo na kung halimbawa yung umaga mo parang nakaka-stress, nakaka-lurking. Yung tipong mag-post ka nga lang ng alam mong problemado ka, tas alam ng mga friends mo na problemado ka. Correct. Dadamayan ka talaga diba, nila. mag-group message kayo, mag-PM, Correct. tas lahat sila magbibigay ng mga mensahe. Ang ganda nun Diba? Paano mo ma-achieve yan kung hindi ka naman connected sa internet? Correct. Diba? Kung hindi ka makapag-Facebook, Correct. kahit gustong-gusto mo na mag-Facebook. Nako, ma-achieve mo na yan kung meron kang regular talk and text SIM. Paano ka magkakaroon ng regular Facebook dito, mga kaibigan, for 7 days? All you have to do ay bumili ng SIM. Oo. Diba? Tapos i-activate mo lang ang SIM. Tapos i-text mo lang Panalo FB at isa mo lang yan sa 4545. Isipin nyo yun, mga katropa, 7 days libreng Facebook. Corrected by, diba, napakagandang pa-promo hatid sa atin ng Talk and Text. Dahil sa Talk and Text, araw-araw, panalo! Ang pa-promo na ito ay hanggang October 31, mga kabisyo, kaya samantalahin nyo na po. I-enjoy yan, mga kaibigan. Sa mga nabibitin po, don't you worry. Sa mga late na nalaman na ang tambalan hanggang alas 12 ng tanghali, mahaba pa po ang ating bonding moments. Correct! Kaya stay put lang kayo dyan. Tama! Bakit gano'n, Nicole and Chris? Yung kaklase namin, porke presidente na po siya ng classroom, ang yabang na niya. Hindi naman po siya dating ganun. Hindi naman po siya dating nagmumura. Pero ngayon, tuloy-tuloy ang pagmumura niya. Aba. Pati ako na friend niya, minumura niya din. Aba. Ay, bata pa lang, alam na. Attitude, di ba? Pero may ganun minsan di ba? Yung kahit akala mo ang yabang-yabang, Sergeant of Arms lang naman. Sergeant at Arms lang naman. Yung pinakamababa. Diba? Nakakalurk. Totoo yan, di ba? Patawag yan power tripping. Siguro partner, baka ini-establish niya lang na kailangan niya kasing sundin siya ng mga kaklase niya. Kaya siguro naninigaw. Pwede. Pero Part yun paraan yun. Para sabihin na meron siya. Kaya niya nga hold yung position na yun. Oo. Para, di ba, ipakita sa kanila na leader ako. Tama, diba, pero kasi kanya-kanya naman kasi talaga ng paraan ng leadership, di ba? Pero yung pagmumura na portion, hindi magandang hindi na aspeto maganda yun. yung pagmumura. Exaggerated na yun. OA na yung pagmumura. Mas madaling sumunod sa isang leader na alam mong magalang din sa staff niya o kaya sa
sa members niya I mean, mas madaling sumunod doon. Kesa yung laging pasigaw, yung laging galit. Totoo, yung na nagmumura pa. Correct, di ba? Wala ka namang ginagawang masamumurahin ka bigla. Tama. Nananahimik ka na naman, gumagawa ka ng ina-answer mo yung math problem. Oo. Tapos mumurahin ka nilang. Ako, susundin mo pero... Tapos babatuhin ka pa ng chok. Tapos uhulugan ka ng libro. Bad trip yun Di ba? Oo, susundin mo sila pero masama ang loob mo. Hindi. At saka in the end, you will lose your friends. Tama. So kung halimbawa ikaw ay nalagay sa posisyon, hindi na, sa school, hindi naman ibig sabihin nun na dapat mayabang ka. Correct. Diba? Pero... Tsaka wag nagpa-power trip. Oo, wag nagpa-power trip. Leader ka naman. The fact na ikaw yung presidente, dapat ka nilang sundin. Tama. Diba? Hindi mo na kailangan i-OA yung sarili mo na exaggerated ka, nagmumura ka pa. Bakit? Alam na ng members mo yun. Oo, correct. Diba? President ka na Tama. They will follow. They should follow you. Ikaw ba nung naging presidente ng student council sa course nyo, Ay, hindi sa course, sa school. sa school ng Assumption. Yeah. Anong klaseng anong tawag doon? Pagpapalakad. Pagpapalakad ang ginawa mo. Hindi ko na matandaan Hindi ko alam kung nakatulong ako Hindi ko rin sure kung may legacy ko doon. Basta hindi naman ever since part 2, hindi naman Pero hindi ka nag-power trip na Hindi gano'n. ako power tripper, hindi ako marunong nun. Tumabi kayo, dadaan ako. Pakikuha ang pencil ko, magkikilay ako. Nasaan yung chan Magbubunot ako ng eyebrows. Nasaan ang toothpick, magtitinga ako. Walang ganun partner. Walang ganun. Tama lamang Hindi yun. dapat maging power tripper. Hindi porke nasa position ka. Classroom man, gobyerno, opisina, 'di ba? Ibig sabihin no na mamamaliit ka na ng ibang tao. Correct. 'Di ba? Iutusan mo sila ng mga bagay na hindi naman na dapat. Tama. 'Di ba? Pumunta ka dito, tanggalin mo yung muta ko. Pinatawag mo pa mula sa first floor. Yung office mo 15th floor para pakuha yung muta mo, 'di ba? Tumigas na yung muta mo. Hindi pa nakakaakyat. Yung inutusan mo para tanggalin. Ay nako, wag po mag-power trip mga kabisyon. Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Ingres Juper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo na. na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan!